Hello, hello, hello. Good evening.
Thumbs up. Salamat, Dudong Pugak, Kanutoy ko. Shout out. Late na ang LS ko. Gabi na. Maingay yung freezer tumutunog. Salamat, Dilpi, sa pagtambay mo. Chacha Kulduroy Tusok. Salamat, Chacha Kulduroy, sa thumbs up mo.
Hmm. Sino ba si Chacha Kuldoroy? Sakit yung mata ko ah. Salamat sa inyo. Support. Kala ko walang volume eh. Delphine, ano ba yung nasin mo na ano sa akin? Video. Kaya naalisin ko muna yung ano nito. Lakas ng sound niya.
Sige, magluto ka muna. Anong lulutuin mo? Lulumpo ka. Mami.
Salamat, Dudong Pugag, sa pabiji-biji. Magluto ka muna. Anong lulutuin mo? Oo nga, maaga. Ang ingay pa dito kasi nasa kusina ako. Maingay yung freezer. Salamat sa pabiji-biji, Dudong Pugag. Anong niluluto mo? Naantok na ako. Thank you sa 3 million and a half sa pagtamsak.
Sinabawang isda. Mahal ba ang isda dyan? Wala pa. Ano pa lang, 38 minutes. Okay lang kung ano. Mega mega shout out. Pupil Gimmicks. Thank you. Thumbs up. Nanalo ka ba kay Arlene Indaylin Yupil? Hindi ko na naantay hanggang natapos siya kasi bumaba na ako eh. Natawag ba ako? Naririnig mo ba yung ano ng freezer, yung tunog? Maingay yung ano ng freezer. Ano lang ako, isang oras lang. Late na yung LS ko. Hindi sana mag-LS kaso walang naantok na ako eh. Sayang ang oras. Thank you sa 5 million in a house at 6 thumbs up. Hmm, 1 hour lang ako. Ano na lang. May po. Ano yung mata ko? Hindi. Anong isda na bili mo? Ano, Dudong Pugak? Ang layo-layo ng palengke dyan. Wala dang gulay.
Dito ako ilis sa kusina. Kasi sa kwarto namin mahina yung ng wifi. Yung wifi ko nando sa labas. Sa may bintana na eh. Kita yung wire. Mas maganda dito kasi yung wifi pwede ilabas. Doon sa kwarto namin, nandun lang sa bintana. Salamat, tatambay. Isang oras lang ako, Delphine. May nag-iilis ba ngayon na iba? Kita ko nang kanina, wala. Eh, Thank you sa 5 million in the house.
Thank you guys. Sa nandyan. Nagpa-BG-BG lang. One hour lang ako at gabi na. Ano lang to kay Lulu White eh. Update lang. Di na kasi ako nakakapag gawa ng video kaya konting LS lang para may update lang. Mahal ang gulay dyan. Siguro mahal ang gulay dyan kasi wala man lang yung lugar nyo, grabe, puro buhangin. Buhangin ba yun o simento? Yung video mo na, yung ngayon, na doon ka sa labas. Jessica Basis, hi host. Good evening host. Salamat. Happy New Year. Salamat. Ginagabi sa pag-ilis. Kasi alam ko walang naka-ilis ngayon eh. Dapat nga hindi ako mag-ano ngayon. Salamat sa thumbs up. Kumusta ho? Jessica Basis? Di off mo ba? Wala kang pasok. Dito ako. Okay, wala na kasi akong work, nasa house na ako. Buti naman, nakakapagpahinga ka ng maayos na at hindi na busy. Tuloy-tuloy na yung LS mo. Pasensya na mahina ang boses ko kasi nandito ako sa kusina. Oo, hirap talaga. Kasi halos lahat ang pahinga mo lang sa ganyang trabaho Ang pahinga mo lang tulog, kain. Ilang minuto lang ang kain mo. Mahirap talaga. Kaya nga ako, simula nagkaroon ng ganitong sa mundo, yung pa ako nagkaroon siya ng diferensya. Dahil sa over, ba't walang kain? Wala kayong pagkain doon? Hindi kayo libre ng pagkain nyo? Grabe naman. Kaya nga
Noon pa inaano ko na mga ibang bansa na yung magiging amo ko, yun yung mag-ano ng aking visa at saka ticket. Ayaw ko, natatakot ako. At saka mura pa noon yung sahod. Nasa 11K lang. Ang WH ko, tiningnan ko kanina ay 1,300. 68 ba yun? 68. Yun lang. Yun pa lang. At araw-araw ako nag-play sa sarili ko pero gamit yung isang phone ko. Kasi nakalimutan ko yung bago kong phone. KitKat Kittens TV, thumbs up dan host. KitKat Kittens TV, thank you sa thumbs up. Kanino ba ito? Sino ba ito? Ay, Eileen Hira and Mom. Thank you, Eileen Hira and Mom, sa pagtambay. Thank you, Juicy Kabasis. Pasensya na kayo kasi hindi ko pwede lagasan yung boses ko kasi maririnig ng boss ko sa taas. Dito ako sa kusina, sa kitchen namin. Kasi doon sa kwarto namin, mahina ang signal ng wifi ko. Dahil nasa loob lang siya. Dito, nandun sa labas. Diyan si Josie Kabas, si KitKat Kittens at lagyan kita ng jacket, KitKat Kittens. Ayaw. Hindi ko malagyan ng Hindi ako makapaglagay ng jacket. Sorry, KitKat Kittens. Hindi kita malagyan ng jacket. Ang sabi nila, kailangan daw yung hindi basta-basta maglalagay ng jacket kasi nag-ano na si Lolo Whitey. Mayroon daw isang vlogger na nakakatulong sa ano. Yun yata yung sabi ni Juliet West na parang tinanggal ni Lolo Whitey. Pero okay lang kasi hindi ako makapaglagay dito. Nandito kasi sa gamit ko yung moderator. Pero malalagyan saglit lang. Naku, yun na yung freezer maingay. Naririnig niyo yung boses ng freezer? Di kaya mag-copyright ako nito. Ano lang yan eh. Kasi yung freezer na yan. Maingay talaga yung ano niya. Ano yung okay. Malalagyan kita ng jacket dito sa aking gamit.
Hindi pa lumalabas yung ano. Yan. Ba yan? Yun. Ayan, KitKat Kitten. Meron ka ng jacket. Hindi ka nagiginawin. Oo nga, bawal magbaba ng ano, bahay. Kasi ang higpit ngayon. Ako nga nung nakaraang last day, nabawasan yung WH ko. Pero okay lang yun kasi 6 lang naman, 6 na oras. Tapos yung LS ko nung December 2, hindi pumasok yung WH. Ewan ko kung bakit. Nasaan ka ba ngayon, KitKat Kittens? Bakit maginaw? Yan, magdikitan na lang kayo at pupuntahan. Ano to? Channel mo din ba, KitKat Kittens? TV? Si Dudong Pugot nagluluto pa siya ng kanyang hapunan. Maaga pa pala dyan sa Qatar. Anong oras na dyan sa Qatar? Ay, channel ng anak ko host. Sige po, ano yan? Didikitan ko yan. 6 PM pa lang. Simply Farmer, hello. Uy, Simply Farmer, nandiyan ka. Salamat toy. Nakapunta ka. Hello, Francis. Si Simply Farmer ay pamangkin ko yan. Nandun siya sa New Zealand. Isa rin siyang vlogger. Pag muna magbababaw, bahay. Kasi baka tayo mapalo ni Lolo. Visit my channel, Kuya Ron, in the island. Hello, visit my channel. Mega shout out sa iyo. Mega shout out sa lahat. Sakitan kita. Pakiusap lang ha, walang muna magbababa ng bahay ha, kasi may mahigpit ngayon si Lolo. May jacket na kayo. Kumusta na, Francis? Ano yan ang oras, Tita Francis? Salamat sa thumbs up. Visit my channel, Kuya Ron. May mga jacket na kayo. Pero bawal muna magbaba ng bahay. Oh, 3 AM. Ano yun, patulog pa lang o kagigising mo lang?
Bawal magbaba ng ano muna ha. Pwede siguro ako magbaba. Saglit lang ha. Ako magbababa ng jack. Ano niya. Bababa ko yung ano. Ang aga naman ang pasok mo. Ano bang ano mo? Visit. Aba Vergara. Good evening. Ano ba yan? Hindi ko makita. Saglit lang ha. Naghahanap ako ng mga ano. Humble Victor, good evening. Thank you for coming. Thumbs up na mami. Salamat sa thumbs up. Ano ba yung channel mo? Visit my channel. Ang haba naman ang ano mo. Ano bang channel mo? Visit my channel o Kuya Ron in the Island? Ayun. Kita ko na. Parang hindi. Ito ba yun? Hindi ko makita. Ay. Yan ba yan? Ano? Kuya Ron in the Island. Ang dami mo na palang ano eh. Dikit na pala tayo eh. Kadikit mo na pala si host. Monetize na pala itong si ano. Okay lang, Humblebee, okay lang. Eh, ako, late din naman ako. Dikit na tayo, ano. Kuya Ron in the Island. Humblebee, nandyan yung kamukha mo, yung pamangkin ko. At Simply Farmer, kamukha mo si Humblebee. Ay, ano ba yun? Bakit? Nababa ko yung bahay ni ano, Kuya Ron in the Island. Yan guys, pakidikitan na lang. Ako na magbababa ng ano. Yan yung bahay ni Kuya Ron in the Island. Kumusta Humblebee? Ano ginagawa mo ngayon?
Aba Vergara, Miga Miga shout out, kumusta? Buhay na ulit si Josie Cabases. Tingnan ko Simple Farmer yung dikitan kita Francis ang haba ng video mo. Labang maliit. Saglit lang guys dikitan ko lang to si yung aking pamangkin. Si Simple Farmer ay pamangkin ko yan, nandun siya sa New Zealand. Ibababa ko yung bahay niya, dikitan na lang at medyo mahaba yung niya. Kanyang wala siyang maiksi na anuhin nyo na lang na kahit 2 minutes o 3. Yan. Thank you sa 4 million in a house sa Team Thumbs Up. Thank you sa inyo guys. Bulby, nabisi ka ba itong maghapon? Anong ginawa mo maghapon, Bulby? May nangulit na ba sa'yo? Daig mo pa ang call center. Kasi sa call center, tawag lang, walang video call. Ang name ko sa FB, kasi dalawang FB ko, isang yan Ubihas, at saka isang Russian Bautista. Search mo, mga bata. Yung isang, yung yan Ubihas, yung nakasalamin na bata na isang salamin lang. Tapos yung Russian, bata din na nakabutay. Ay, mali. Parang baliktad. Basta yun. Isang may salamin at saka isang naka long sleeve na lalaking bata na may butay sa leg.
Ito. Yan ang FB ko. Mga picture yan ng anak ko. Yung anak kong maliit. Pero ano na siya? Popsicle TV, shout out. Thank you, Popsicle TV. Thank you for coming. Nag-ano na naman kayo, Humblebee Edit. Pasensya na kayo, nandito ako sa kusina. Bali, 3 yan yung FB ko, kaya lang yung bago hindi ko ginagamit pa dahil wala namang importante. Pero meron, ano, di mo marinig. Mahina kasi boses ko eh. Popsicle TV. Medyo maliwanag ako ngayon dahil yung ilaw. Hindi na ako gumamit na maliit na light. Yan, si KitKat Kitten, Simply Farmers. Dan, tusok, nakakatuwa yung pinanood mo. Yan, si Simply Farmer ay pamangkin ko yan at nando siya sa New Zealand. Ayan na, nag-ano na si Aba Bergal. Yan eh. So na yun. Nawala. Thank you sa 4 million in the house at 10 thumbs up. Medyo gabi na. Kumusta na, Humblebee? Okay na ba yung ulo mo? Wala na bang aray? Salamat. Gabi na.
Diyos si Popsicle TV. May si Dodong Pugaki nagluluto pa ng hapunan. Mahirap pala yung lugar niya doon, no? Wala man lang punong kahoy. Tsaka ang layo sa syudad. Pakiramdam ko nung tinitingnan ko yung video niya, yung lupa at langit nagdidikit na sa sobrang layo ng wala ka makitang puno ng kahoy. Naantok na ba kayo? Thank you sa pabiji-biji, Humblebee. Guys, hanggang na lang. Hanggang dito lang muna yung aking LS kasi gabi na. Baka inantok na kayo. Salamat sa inyong pagpunta kay Aba Vergara, kay Popsicle TV, kay KitKat Kittens, Humblebee, at kay Josie Cabases. Continue talaga. Baka inaantok na kayo. Andyan lang si Josie Cabases. Salamat. Salamat sa lahat. Sa support. Wala kayong ginawa ngayon? Anong ginawa nyo maghapon? Ang hirap talaga ng ngayon kasi gusto mong gumala, di ka makagala. Di katulad, oy, I'm your commander. Hello, I'm your commander. I give you a jacket. I'm your commander. Si I'm your commander ay isa siyang Nepal, taga Nepal siya. Hindi siya marunong magtagalog. Tingdilawan talaga. Wala siya. Kasi busy siya. Busy si Humblebee. Meron siyang trabaho.
your commander. Hello. How are you? Where you from? I'm your commander. I'm fine. You're from Nepal. Busy yan si ano. Ano lang yan, napupulot ko lang dyan sa mga tabi-tabi, yung English ko. Hindi tayo baka nanosplid tayo niyan eh. I'm from Philippines. Mabuhay. Wow, Canada. Nagbaba si I'm your commander ng bahay. Nakalimutan ko sabihin. Dikitan niyo na lang guys. Mm-mm. Pakidikitan niyo na lang si I'm your commander. Bago lang ng bahay na. Nasa gamot. Maingay yung freezer. Anong work mo? Ang aga-aga pa nun. Maaga pa yun. Matulog ka ng maayos. Paano kita gigisingin? One 1 hour and 30 minutes. Thank you very much. Oh, ito, hiramin mo. May grado yung mata ko.
Your commander and finish to your nice mood video. And then,
Ayan, lalabas ako sa taas. Happy New Year, Mr. Kai Channel. Thank you for coming. Love, love, love. How are you, Mr. Kai Channel? Pwede na makipag-usap. Pinapasaya ko lang kayo. Salamat Eileen Hero World sa pabidi-bidi po. Ako talaga niloloko nito ni Humblebee, oh. Andiyan si Mr. Kai Channel. Hindi ko alam kung taga saan to. Mr. Kai Channel, where you from? How are you? Sige lang, okay lang yan. Eileen Hero World. Malapit na rin ako matapos. Magto 2 hours na rin ako. Dahil kay Humblebee, pinagbigyan ko siya. Dahil kararating lang niya, dahil late. 6 million in a house. Thank you. 13 tansak. Meron akong kasama dito ay yung alaga kong pusa. Mag-music sana ako. Kaya lang baka yung na-download kong music, no copyright man. Pero natatakot pa rin ako gamitin. Baka pag narinig ni Lolo yung ano. Thank you for thumbs up, Mr. Kai Channel. Mr. Kai Channel, where you come from? Di po makasabot si Mr. Channel sa ako gisulti ba. Nanusblin na nga ni ako ilong. Napulot ko lang yung aking English dito sa lababo. Check.
Tamchik ka dyan, timchik. Ano, timchik? Ichik? Nandiyan si Dudong Puga kumakain ng hapunan. Meron sa isinend sa akin na video, di ko alam kung ano yun. Di ko pa nakikita. Meron na lang akong 15 minutes. Yan na naman ang freezer. Maingay. Naantok na ako ay. Ay, matulog ko na humblebee. Dami mo nilaban kanina. Dito ako nag-ilis sa kusina kasi yung wifi nandun sa labas. Dahil pa doon sa kwarto namin, mahirap ang signal. So ngayon, yan sa bintana. Nandun sa hagdan yung wifi. Medyo ang boses ko ibasag, ano na ako, nagbibinata. Joke lang. Hindi ako tibo ha, hindi ako tibo, babae ako. Okay, matulog ka na. Iwan mo na lang ako dito. At ilang ano na lang, tatapos na rin. Ibang klase yung work mo, pang international. Sa araw ka tulog. Yan si Humblebee. International working. Working international. Uy, may pa-heart-heart si Mr. Kai Channel. Thank you, Mr. Channel. Naulaw ba ako? Naulaw ba ako? Sige, kung katawa ako lang mag-isa diri. Ang kauban ako ay ang iring. Matulog ka na, ano, Humblebee. Natatapos na rin ako. Thank you for the heart, Mr. Kai Channel. Thank you for the thumbs up. Where are you from? May pa-heart-heart pa siya. Uy. Thank you. Thank you for the thumbs up. Meron na lang akong 10 minutes para mag-goodbye.
Anong hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, how do you do? I'm fine, thank you. Ano ang work niya ni Humblebee International? I'm glad to see with you. Anyo. Kanta yan eh, pang grade 1. Call center agent na yan si Humblebee. Di yan magtatagal, may yayamanin na yan. Sana all, call center. Sumoptro. Hello, Sumoptro, hello. Thank you for coming, Sumoptro. Sumoptro. Yaps po kuya. Hello, Humblebee 2 and Jessica Bassett. Sabi ni Eileen Hilbert. I see, I'm so glad and great to know that everything doing fine young man. I accept international call. Oo nga, kasi yun ang trabaho niya eh. Malapit na ako mag-end. Awesome. So, ikaw, host Josie Cabases, ayaw mo nang bumalik dun sa ano mo. Mahirap talaga yung trabaho. At nako. Kailan kayo mag-ELS? Sino mag-ELS bukas sa inyo? At matambayan ko. $7 million in a house. 14 thumbs up. Thank you. Thank you sa inyo mga guys. At ako'y umabot sa 2 oras. Parang ano lang. Ang ano ko dapat 1 oras lang eh. Pero kasi dumating si Humblebee at kararating at late siya. Kaya pinagbigyan ko. Thank you sa iyo, Humblebee. Diyos ko day, paano kita gigisingin? Di ko naman alam yung number mo para i-miss call ka. Mag-alarm ka at yung alarm mo ilagay mo sa megaphone kung mayroon ka, kaya sa ano speaker. Ganun talaga ang mga mayayaman. Parang gusto nila sila laging na-appreciate. Tapos yung katulad ng parang down ka sa kanila.
Oo, mahirap talaga yun. Kaya nga ako hindi ako ng ibang bansa. Kasi alam ko hindi ko kakayanin. Kahit dito sa taas, sa amin, gusto nila yung sila lagi ang tama, hindi ka pwede mga tuwiran. Kahit, siyempre, ako, kapag katuwiran ko, talagang sumasagot ako. Sila, ayaw. Ayaw nila na nangangatuwiran kahit mali. Mali sila. Gusto nila tama. Tayo naman na maliliit. Basta katuwiran, yung tama yung katuwiran namin. Siyempre, paglalaban mo din yung katotohanan. Sila ayaw. Ayaw nilang ng ganun. O, yun lang. Walang ano. O, yung ba yun yung ano, yung dalawang bata nung nag-LS ka, yun ba yun? Yung pumasok, yung sabi mong mag-i-end ka na. Sa kanila kasi parang mga ano, walang respeto. Hindi sila marunong magrespeto sa kapwa. Hindi katulad natin mga Pinoy na may ano, respetado. Pero meron din naman ano, yung hindi pure na diyan mismo lumaki. Kasi yung pamangkin ko sa Saudi din, yung boss niya lumaki sa Amerika. Ano yung mga bata, mga ano, mababait, kaya lang nagloko yung pamangkin ko nung natapos na yung kanyang visa ay umuwi na, hindi na bumalik. So yan, ano, malapit na pala ako mag-goodbye sa inyo. Ano na lang, 7 minutes. Bihira. Um, Bihira ang mababait. Oo, totoo yan. Swertihan lang kasi ang pag nagpunta ka dyan sa ano sa ibang bansa. Ako ang tagal ko nung wala pa akong asawa. Wala pa akong anak. Kinukuha ako sa Singapore. Yung magiging boss ko yung kukuha ng ticket at visa. Sila magbibigay sa akin. Ayoko, natatakot ako. Kasi di ba yung pinatay dati sa Singapore na si Villamaga. Hello, Josie Cabahis, sabi ni Mr. Kai Channel. Ano na. So yan guys, ako yung magpapasalamat na sa inyo at
dumating na yung takdang oras ng aking pagtatapos. Thank you sa inyo. Unahin ko muna sa baba. Kay Mr. Chai, kay Channel, thank you. Kay sa'yo, kapatid na Josie Cabasis, salamat sa pagtambay mo. Kay Eileen Hira World, kay Humblebee, syempre, ang makulit na Humblebee. At nakakawala ng problema. Siya yun. Tapos si Somoptro, andyan din si Matulog ka na Humblebee, may pasok ka pa. Andyan din si Dudong Pugak, si Delpinian, si Aba Vergara, at sino yung isa? KitKat. Kalimutan ko na, wala na dito. I'm your commander. Si Dudong Pugak. At nakalimutan, wala na isa. Thank you, Mr. Kai Channel. So yan guys, thank you. So ulitin, ako'y magpapaalam na sa inyo. Kung sino, yan, take care din ko yan sa lahat. Ako'y magtatapos na at ng oras, 12 AM na pala. Ay, sige. Kaya guys, hanggang sa muli, thank you sa supportan nyo, thank you sa inyong pagpunta sa aking LS kahit medyo late na. Ayan na naman tayo eh. Hindi na yan, na lang yun kasi yung last part na yun ay unang-una pa lang dahil kinakabahan ako. Kaya ngayon, medyo natututo na ako. Siguro, ewan ko lang kung meron pa rin. Ayan guys, salamat sa inyo. Bye-bye. Good night. Good morning na. Bye. Thank you. I love you.